2 minutes. Alam punta lang po itong mapa na itong ground zero para may idea kita siya ng si mga tatamaan. Ikaw kung pasakan. Jadi pandangan Okay lang. Kasi Yan ka talaga? Iya, pick bayaran ko lang sa suso. 1 by 1. Birthday. Terus tu saya pati kira na ito. Ini ya.